Hi guys! So welcome back to my channel. So in this apartment hunting part 2 vlog, tatlong units yung i-visit natin. Dalawa sa Algadir and isa sa Al Reef downtown. So let's go! Okay, so andito na tayo sa neighborhood ni Algadir. So ganito yung itsura niya. Meron dito silang fast food. Actually maraming stores din dito buhay din yung kanyang neighborhood at malinis, maayos. Pwede kang maglakad-lakad kung gusto mo. I think it looks safe then and okay siya. Ang nakakatuwa pa dyan kasi marami kaming nakitang mga batang na nagbabike, nag-horin, nag-scooter, mag-isa, walang kasamang adult. Meron pa nga bibili ng ice cream sa grocery store na siya lang mag-isa naka-electronic scooter siya. So nakakatuwa kasi yung mga bata, malaya silang makakalaro, makakapasyal kasi safe yung lugar. Ayan, meron ditong gym. Yung gym na yan may bayad yan, pero meron din gym na walang bayad. Ayan naman yung salon at meron din sila ditong um laundry services or cleaning services. Meron din pharmacy at marami, marami may mga fast food din. So Wheat Fields yung pangalan ng grocery store nila dito. And malaki siya, papasok tayo sa loob. Ayan. Yan yung itsura nung ano niya, loob may mga produce. Ganyan, inkompleto siya. Merong food court, merong mga ready to eat meals. Yan, good food. Kabayan yan, yung mga staff doon. Tapos, fresh butcher cuts, cold cuts. Yung asawa ko, laging sasama sa butcher kasi palakad-lakad pala eh. So, may bread din. So, imimit na natin yung ahente na kausap namin dito sa Algadir. So, unit number one sa Algadir, which is um, 40,000 dirhams per year. So ito siya, pagpasok mo ng door, kita mo na agad yung balcony, I mean yung sala area sa side. Pero ang harap eh, etong kitchen. Tapos sa side ng entrance eh, merong CR. Tapos merong two small steps, paakyat, nandito na sa sala area. May maliit na bintana doon. Tapos, itong path na to is papunta sa isang room hallway papunta sa kabilang room. So, itong room na to, may sarili na siyang toilet and bath. May kasama na rin wardrobe. So, ito yung tsura ng loob niya. Maayos na rin naman. And plus na yun, meron ng kasamang wardrobe. So, hindi ka nabibili. So, ito naman, papunta sa master's bedroom. Pagpasok mo, ito siya. Meron na rin wardrobe. May bintana. May sariling toilet and bath. Tapos, meron sariling balcony. Pero yung balcony niya eh, medyo maliit. Parang square size lang siya. So, dito naman tayo sa unit number 2, which is 45,000 dirhams. So, same layout. Pagpasok mo, ang harap ay kitchen. Sa gilid ay CR. Ito siya. Malaki din yung kitchen niya. Parang medyo U-type siya or U-shape na kitchen. Ayan, ito na yung part ng sala. Wala ding balcony doon. Ito naman ay yung hallway papunta dun sa room. So, yung room si eh, opposite yung doors niya. So, pagpasok mo ng room, may sariling toilet and bath. May wardrobe na rin. Bintana. At may sariling balcony. So, dalawa yung balcony nito, guys. Ito, maliit na balcony para dito sa, sa, isang room na to. Tapos, tatlo yung CR niya. So, papunta tayo dito sa master's bedroom, I think. So, may sarili ding balcony. Mas mahaba naman yung balcony nito. Mahaba ng slide Yes, kasi yung isa pa square. Ito pahaba. Tapos, merong konting walk-in closet. Na may wardrobe dyan. Tapos, ayan yung toilet and bath niya. May bathtub na siya. Ayan. So, okay din siya. Maluwag. Pero feeling ko madami siyang walls or ma-hallway. Or something ganyan. Pero okay naman. Ito siya sa labas. So mukha siyang parang townhouse type, di ba? So I think sa isang bahay na ganyan, eh, four to six tenants. Pero kanya-kanya kayo ng door. So may privacy pa rin naman. Isa nga lang kayo ng entrance and palabas. Tapos yung parking eh, maganda rin dahil covered siya. Yan, siya. Covered. Tapos yung door na yun, parang yun ari papunta ng pool. Tapos yan, kung titignan mo para siyang yung mga rent toon sa Pilipinas, no? So, yan. Yeah, mukha siyang townhouse feels. Mga ganyan. Commercial lang. Ang ganda na nakita namin sa sakyan. Uh, along, papunta dito sa Abu Dhabi. Okay, so next is Al Reef Downtown ulit, which is 58,000 dirhams per year. Ibang agent na yung kausap namin dito. Kabayan siya. So, baka mas better deal yung makuha namin. Okay, so, eto siya. Same layout, pagpasok mo ng door, una mo makikita is yung malaking pinto ng balcony, which is itong balcony na to. Parang, tatlo yung function niya. Um, For light, kasi ang liwanag niya. Pampaganda ng ambience. And functionality din, kasi parang iba kapag yung balcony mo ay nasa sala. Pag nagsampay ka, kasi yung washing machine usually nasa kitchen eh. So, madali mong ilalabas yung, yung isasampay mo dito sa balcony. So, kasi yung sa Algadir naman, since nasa both rooms yung balcony, medyo hindi siya accessible. And I think, ito mas magagamit mo, mas makakatambay ka kasi nasa sala yung balcony. Eh, yung, room, yung sa Algadir naman, eh, nasa loob ng kwarto. Eh, minsan ka lang nasa loob ng kwarto, diba? ba? Kapag matutulog ka or something. Pero, that's for me lang naman. So, same layout pa din. Kung hindi nyo pa napapanood yung vlog ko about a downtown, ililink ko dito sa video na to para pwede nyo mapanood. So, one thing din na maganda dito kay Alrif is, mas parang spacious, spacious tignan yung ano niya, yung layout, mas open. Si Algadir naman eh, marang ang daming walls and pasikot-sikot. So, ito naman yung picture ng pool sa Alrif maganda siya. Mukhang well-maintained, may and adult pool at malini siya tignan. So, yun lang muna guys for this vlog. Thank you so much for watching at pag-iisipan pa namin kung anong unit yung kukunin. So, thank you. See you on the next one. Thank you for watching. Bye!